Uy, saglit lang tayo dito ha. Tumakas lang ako sa bahay. 26 ka na? Bakit naman pinagbabawalan ka pang lumabas? Look, 12:00 pa lang ng gabi. Alam mo naman di ba na nag-iisa lang akong babae sa aming magkakapatid? Basta sundin mo lang yung rule ko sa'yo ha. Sasayaw lang tayo at hanggang 2:00 lang, okay? Okay. Hi miss, kayo lang dalawa? Hi. No, kasama namin yung boyfriend namin, nag-CR lang. Leave us alone, thank you. Friend, bakit mo naman ginawa yun? Nakikipagkaibigan lang yung tao. Sheila, sa bar? Sa bar ka pa talaga makikipagkaibigan? Kaya nga tayo makikipag-usap para makakilala ng iba pa. At anong sinasabi mong may boyfriend tayo? Break na kami ni Lester, di ba? Fine. So si Lester nga yung dahilan kung bakit tayo nandito ngayon. No? Asip naman. Ikaw friend ha, panglima mo ng boyfriend si Lester. Parang every birthday mo, ibang lalaking bumabati sa'yo. Ako litong-lito na ha, parang may kontrata lang sila na tig-1 taon. Wow! Nagsalita ang never pa naman nagkaroon ng boyfriend. Pero sa akin ka lagi tumatakbo kapag may problema kayo ng boyfriend mo. Ikaw naman? Hanggang ngayon ba hindi ka pa sanay sa akin? Basta yung sabi ko sa'yo ha, girls night out to. Nandito tayong dalawa to have fun at hindi makipaglandian. I know! Friend, excuse me lang ah. Mag-retouch lang ako. Naguhulas na kasi ako. Okay, balikan mo ako dito ha. Hi miss, dance tayo. I'm sorry, I'm with my boyfriend. Nag-CR lang. Wow, sorry, my bad. Tagal naman mag-CR ni Sheila. Sunduin ko na nga yung babaeng yun, baka na-flash na. Sheila? Sheila? Sheila, nandito ka ba? Sheila? Nandyan ka ba? Miss, nakita mo po ba yung babaeng naka-gray? Mga 5 flat yung height. Wala po. Sheila, nasan ka ba? Baka nagkasili-silang kami. So, what are you celebrating? Nothing! I'm just here to have fun. Okay, shot ka muna! This is good. Is this mojito? Sheila! Sheila! Iniwan mo ko doon, kanina pa kita hinihintay. Vincent, here's my friend Kat. Hi, Ka! Take a shot! No thanks. Vincent, wait lang ha. Friend, nakita mo ba? Ang guwapo niya. Gusto ko siya. Andito ka lang pala. At nakikipag-usap ka pa sa hindi mo kakilala. Kaya pala iniwan mo ko bigla Just give me 10 minutes, please. Ang sarap na ng kwentuhan namin. 10 minutes, promise. Fine! Hihintayin kita dun sa harap ha. After ng 3 kanta, dapat balikan mo na ako. Promise! Dear love, pinagmamasdan ko sa malayo ang aking kaibigan habang mag-isa akong umiinom. Binabantayan ko siyang maigi dahil alam kong kapag malungkot siya, ay may mga bagay siyang nagagawa na hindi niya namamalayan. At sa huli, ay kanya namang pagsisisihan. Nakita ko na nagsayaw silang dalawa hanggang sa nagyayakapan na at maya-maya ay nakita kong nakikipaghalikan na si Sheila sa lalaking kakakilala niya lamang. Wala namang kaso sa akin kung gawin niya yung mga bagay na yun. Dahil single naman siya at nasa wastong edad. Ngunit napag-usapan naming dalawa na girls night out lang ito. Kaya dali-dali ko ulit siyang pinuntahan. Let's go to my place? Sige, ang ingay kasi dito. Sheila! Sheila, saan ka pupunta? Bakit hindi mo man lang ako sabihan? Mag-uusap lang kami ni Vincent. Kaya mo naman umuwi mag-isa, right? Sheila! Nag-usap tayo, di ba? Huwag mo akong alalahanin. Tatawagan kita agad, okay? Sheila, mag-2 na. Tara na! Huwag kang mag-alala. I'll take care of your friend. I promise. Siguraduhin mo lang ha. Mananagot ka kapag may ginawa kang masama sa kanya. Ingat kapag uwi, Kathleen. Mwah! Hello, Sheila. Ang tagal ko na nagtatanong sa'yo kung kailan ka free. Ngayon ka lang talaga sumagot after 3 days ng chat ko. I'm sorry, nabusy lang ako.
Hayaan mo, babawi ako sa'yo bukas. Ano nga ulit yung good news mo? Bukas ko na sasabihin sa'yo, okay? Sa cafe. Doon tayo para i-celebrate natin yung good news. Bukas ha, 10 a.m. Okay, see you! See you! Hello? Lester? Bakit napatawag ka? Wala naman tayong dapat pag-usapan, di ba? Anong wala? Akala ko pa naman maganda kang impluensya sa kaibigan mo. Pero ikaw pa pala ang nag-uudyok sa kanya na maghanap ng kapalit ko. Alam mo, pakiramdam ko isa ka sa dahilan kung bakit ako iniwan ni Sheila. Teka nga, Lester. Tumawag ka para lang pagbintangan ako? Wala akong alam sa sinasabi mo. Sigurado ka? Sino yung Vincent, ha? Vincent? Akala ata ng kaibigan mo hindi nakafollow yung dump account ko sa dump account niya. Doon sila naglalandian ng Vincent. Kilala mo yun for sure. Kathleen, wala pa kaming 3 buwan na magkahiwalay. Pero bakit may bago na agad yung kaibigan mo? Pasensya ka na, Lester, ha? Pero wala talaga akong alam dyan sa sinasabi mo. Pwede ba, Kathleen? Pakinggan mo din naman yung side ko. Hindi mo naman ako kailangan paniwalaan. Gusto ko lang na pakinggan mo ako. Please. O sige, nakikinig ako. Alam mo ba ang dahilan kung bakit ako iniwan ni Sheila? Dahil hindi ko mabigay ang gusto niya. Alam mo kung ano yung gusto niya? Ang padalhan ko siya ng allowance na 10,000 kada buwan. Nag-abroad ako para makapag-ipon at alam niya yun. Tapos, kapag hindi ko nabibili ang gusto niya, ay bibigyan niya ako ng cold treatment. Hanggang sa tuluyan na nga niya akong hiniwalayan. Bakit napaka-materialistic ng kaibigan mo? Labas ako dyan sa problema yung dalawa. Napakinggan na kita, kaya kung tapos ka na, end ko na tong call. Pasensya ka na talaga, Kathleen. At salamat na rin. Bye. Ay, istorbo. Aba, mag-iisang oras nang wala pa tong si Sheila. Siguro tinanghali na naman ang gising. Sheila, ano na? Ngayon ka lang siguro nagising, no? Mag-i-11 na. Ako, Kat. I'm sorry. Babawi na lang ako, ha? Sorry kasi hindi na ako makakapunta at may emergency sa bahay. Ha? Naku, ano nangyari? Okay ka lang ba? Kailangan mo ba ng tulong? Ng kasama? Anong maitutulong ko sa'yo? No, friend. Kaya na namin to. Thank you sa pang-unawa, ha? I'm really sorry. Babawi ako, promise. No worries. Update mo na lang ako. Sino ba itong tawag ng tawag? Natutulog na yung tao. Teka nga ba kasi Sheila? Hello? Hello? Kathleen? Ano ba naman yan, Lester? Alam mo naman siguro ang oras ngayon dito sa Pinas, di ba? I'm sorry, Kathleen. Please, basahin mo yung chats ko. May pinadala akong letrato ng kaibigan mo at ng bago niya. Hayaan na natin si Sheila, Lester, please. Wala na kayo, di ba? Bakit ba pinanghihimasukan mo pa ang buhay niya? Sapat na yung pakikinig ko sa'yo kahapon sa mga rants mo. Huwag mo na akong guluhin, please. Please lang. Nakakaistorbo ka ng tulog. I'm sorry. Please. Basahin mo. Please. Ah, istorbo talaga. Dear love, dahil sa inis ko ay hindi na nga ako nakabalik sa pagtulog. Kaya tinignan ko na ang mga litratong pinadala sa akin ni Lester. At doon nga ay nakita ko na may kasamang lalaki si Sheila. At ang nakalagay pa sa caption ay, his girlfriend daw. At sigurado kung ngayong araw lang ito nangyari. Pero bakit hindi ko to alam? Bakit inilihim to sa akin ng aking kaibigan? Kung hindi ako nagkakamali, ay ito ang lalaking nakilala niya sa bar. Nitong nakaraan. Sa totoo lang, hindi ko alam kung bakit ganito ang aking kaibigan. Bakit tila hindi siya nababakante? Bakit kapag may isa siyang natapos na relasyon, ay agad niya itong pinapalitan? Nasasaktan din ako sa mga sandaling yun. Bigla akong napatanong sa aking sarili,
Bakit kapag malungkot siya at may problema, ay saka lamang siyang lalapit sa akin? Alam kong hindi ko dapat ito maramdaman, pero napapagod din ako. Masakit sa akin na parang ako lang lagi ang naglalaan ng oras sa aming dalawa. Kapag ako naman may kailangan sa kanya, hindi siya nagpapakita o nagbibigay man lang ng oras para makinig. Ilang araw nga ang lumipas at hindi ako gaanong kinakausap ni Sheila. Kahit nakikita ko na aktibo siya sa social media. Madalas niyang kasama si Vincent at mukhang sila na nga. Hinayaan ko lamang siya dahil baka gusto niya munang i-enjoy ang mga moment nilang magjowa. Pero noon din ako unti-unting nakaramdam ng lumbay. Noon ko napagtanto na baka hindi kaibigan ang turing sa akin ni Sheila. Nakikita niya lang ako bilang isang unpaid therapist na laging nandyan upang makinig ng kanyang mga problema. Tapos kapag masaya na siya, ay bigla na lang siyang muling maglalaho. Kahit matagal na kaming magkaibigan, ay napagdesisyonan ko na itigil ang aming pagkakaibigan. Inaya ko siya sa paborito naming cafe upang magpaalam na sa kanya at mabuti naman ay sinipot niya ako. Mabuti naman nakapunta ka, Sheila. I'm sorry, friend ha. Late ako ng 1 hour. Alam mo na, traffic. Okay lang. Last naman na to, Sheila. Anong last? Anong ibig mong sabihin? Aalis ka ba? Hindi naman ako aalis. Didiretsahin na kita, ah. Gusto ko lang itigil yung friendship natin. Ano ka ba? Prank ba to? Kung nagtatampo ka kasi hindi kita nasipot last time. Sorry, di ba sinabi ko sa'yo may emergency ako? Kailan pa naging emergency yung date mo with Vincent? Anong dating sinasabi mo? Huwag mo na i-deny. Si Lester ang nagsabi sa akin noon. Noong una, nagtatampo talaga ako. Kasi kapag lalaki, nagagawan mo ng paraan. At nabibigyan mo agad ng oras. Pero ako na kaibigan mo, madalas mong baliwalain. Nagkakaimportansya lang ako sa'yo kapag problemado ka na. Friend, I'm really sorry. Unaware ako sa mga actions ko. Promise, babawi ako, Kat. I'm sorry, Sheila. But we can't be friends. Masyadong magkaiba yung choices natin at priorities sa buhay. And I believe, deserve ko na magkaroon ng healthy friendship. At hindi ko yung naramdaman sa pagiging magkaibigan natin. So, all this time, may tinatago ka na palang tampo? Kinimkim mo at ngayon mo pinasabog. Ang selfish mo ah! Hindi mo man lang ako binigyan ng chance. Maayos ako nakikipag-usap sa'yo, Sheila. Ito pa yung problema sa'yo eh. Napaka-insensitive mo. Gusto mo, palaging nasa iyo ang spotlight. Ikaw lagi ang bida. Never mong tinanong kung kumusta ako. It has always been about you. But for the last time, I still wish you well. Masaya akong naging kaibigan ka sa loob ng 8 taon. Sana, makahanap ka na talaga ng taong makapagpapasaya sa'yo. At sana, hindi mo na ako kailanganin pa sa kahit anumang mangyari sa buhay mo. I'm sorry, Kat. Pero babawi pa din ako. Patutunayan ko sa'yo na kaibigan mo pa din ako. Kahit tapos ng pagkakaibigan natin para sa'yo. Dear love, may mga bagay talaga na kahit gusto mong panghawakan habang buhay, ay kailangan mong bitawan. May mga desisyon din tayo na kailangan panindigan. Mahirap naman talagang maging panakip butas kahit pa sa pakikipagkaibigan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!